Naka problema ba? Patabang ko ni mo, be? Oh, isa rin po. Nata ko'y panguyaban ba? Pero gahia man, oy. Disturbo na sad. Dako-dako ganyan problema. Taa ka. Kabo ka, kanang mga babae, no? Makalibog. Muna nga, ako may istorya sa mga babae, bitaw. Na please lang po, kung wala dyan mo'y gusto dyan nga tinuray sa inyo ang isang nanguyab nyo nga laki, no? Please lang, ayaw lang po ninyo pa expect ka, eh. Ay, tagan nyo false hope nga. Kaya yung sila nga basig na pa siya chance, sa pasilikuan, pero sa tinuray, day, wala na yun. Wala na mo'y planong sugton sila. Nga, na para ba ibang babae, no? Na hawod, na kabakakon yun. Na uban mo, anda nga, ininalag ka, kuan, sugto lang ta ka, ininalag ka, graduate na ako. Makagraduate mo, magkikamuskwila. Kanya, ang ibang babae nga, hawod yung bakakuna. Muna kita, magamping ta nga, kung namagay tayo panguyaban nga babae, no? Kanang medyo nakaila na bitata sa iyang pamilya, anak. Kani one time, gingnan ko nga, ay, di ra ba pwede, kay stricto kayo kong papa, anak. Pero, kadugayan, bawaan din ako nga, hagbay pa rin namatay ang papa. Nagdati one time po nga, tinuod, stricto juga yung papa. As in, dito ko sa balay, gahi kayo. Nga ingon gid siya, di gid pwede pa mag-uyab-uyab yung anak. Ya, dili po kuno ko qualified para siyang anak. So, sumana akong mabuhat, akong gibuhat na lang is, ni uli ko. Nananghid ko niya, tarong ko pananghid nga. Sige noy, kanang hinahinay lang ko noy, kay di lang ko magdugay. Anak. Pero, kabo kasi nitabo, puti hadluka siyang papa. Nga naman ya? Ako sa gingnan nga. Ya, ikaw noy, hinahinay pa rin mong style ha, kay kasi di po ka magdugay. Napayabang babae no, juicy ra pud kayo. Sample ka ng namanguyab nila nga nila hitsuraan, di nila type. So, saan pa rin nila text, tawag, di gid na mo reply. Usay pa kung sa mukha na, i-block pa kayo ka na. Pero, kung hitsuraan ka, mo pa rin magsigig kontak, pangita ni mo. Magsigig samok-samok, sig text na. Awa lagi yun. Napag yung bababae, mingon silang, di ko ano mga kuan ay mga gwapo kay kuan kuno kayo kana mga busy kuno kayo nya sa puton ba jud. Ako hinumdum ni nung kuan na kanang istoryahan bro. Sabi ka ba ni? Bukan ang mga text ay samok ni text magtawag ko ba niya. Ako sapot ko ni mga ganina. Kita mo busy kayo ganina ha. Sige ko tibok samok sa pangtano ha. Grabe, dapat Una ko ni mo ya, oy. Adto na ko ya. Mahadlok sa tang busy po kay kadya sige tag samok-samok.